Hi everyone, it's me again, the Dreamer TV, and welcome back to my YouTube channel. So for today's videos ay mag-unboxing tayo ng Lazada. So may nakita lang ako dun sa Lazada nung nanonood ng Lazada. Tapos may nakita ko doon na isang product na maganda siya sa paningin ko. Para sa akin lang maganda. So, today's video ay mag-unboxing tayo. So, huwag natin patagalin. Buksan na natin, guys. Sana maganda to, guys. Kasi maganda talaga siya doon. Hindi lang alam kung maganda talaga siya. Sana hindi pangit. Kasi kung pangit, itatapon ko siya. Ayan. Wala, parang maganda siya. Wig siya, guys. Ayan siya, guys. Sana maganda at sana bakit sa akin. Ayan siya, guys. Ayan siya. Ayan ang itsura niya, guys. Maganda. Ayan, guys, oh. Ayan siya. May bangs. Thank you naman at maganda siya. So, ayan, guys. Yung bangs niya, ibang color. Tapos, dito sa side, iba na ng color. Ayan. Pero black siya. Parang may ano lang siya. Parang may, tawag dito? Parang may highlights. Pero hindi siya human hair, guys. Ano lang siya, sentitic. Hindi siya human hair. Pero maganda siya. Paano natin ikakabit? Tapos ito pala siya, oh. Ito yung magkoconnect sa may likuran. Ikakabit mo siya. Ito siya, guys. Ito, guys. Ito, tapos ito. Ayan na.
marunong. So, ayun guys. Saan ang bangs nito? Nawala na. Ayan. Ganyan lang siya. Maganda pa. Saan ang bangs? Hindi ako marunong maglagay ng wig guys. Hindi ako marunong talaga, promise. Wala kasi akong neat na nilalagay sa ulo. Ito lang muna ilalagay natin. Temporary. Parang magbago siya. Kasi hindi ko alam. Nawala ang bangs. Hindi siya na-emphasize. Ano ba ito? Parang ako asumang. Ayan. Ganyan siya. Beautiful naman siya. Tapos dito sa likuran, mayroon kasi ito kinakabit. Try lang natin. Ganda na ba? Parang hindi naman. Ayan guys, ganyan ang ganda. May bangs, tapos parang naka-highlights yung likod. Pero pwede siyang even. Makapal siya guys. Mura lang to guys. Ano lang siya, 600. Pero hindi siya human hair ha. Beautiful guys. Okay na ba? Okay na kahit hindi na okay. Kahit hindi okay na. Pero beautiful talaga siya guys. So para siyang totoong buhok. Para siyang totoong hair.
Lazada. Ang ganda ko na. So ayan guys, dyan po natapos ang video na ito. Kung nagustuhan nyo, huwag mo kalimutan mag-like, share, and subscribe sa aking sa mga bagong videos. Hanggang sa susunod, paalam!